Naabo ang vulcanizing shop na ito sa Barangay Bitano, Legazpi City matapos na masunog mag-aalas 8 kagabi. Kwento ng may-ari ng vulcanizing shop, alas 6 kagabi nang umuwi sila ng kanyang asawa sa kanilang bahay para maghapunan. Hanggang sa kanilang pagbalik ay naabutan na nila itong nasusunog. Mag-iisang taon at 4 na buwan pa lamang daw nila itong pinapatakbo. Our daily routine is 8 o'clock or 8:30, we have to go back in the shop. Dahil dito po kami natutulog mag-asawa. Kasi the real is hands-on kami sa aming negosyo. Kasama niya sa mga naabo ang 20,000 pesos nilang pambayad sa renta. Aabot din sa 700,000 pesos ang halaga ng nasunog umano nilang ari-arian. Actually mahirap because this is our bread and butter. Dito nakasalala yung pagparal namin ng anak namin. Pero we have to move on kasi ganito talagang buhay. Hindi mo naman to ina-expect na mangyayari. So you have to accept. Ayon kay Senior Fire Officer 4 Gary Santander, tagapagsalita ng BFP Legazpi, umabot ang sunog sa unang alarma kung saan 7 fire trucks ang nagamit sa pag-apula nito. Alas 8:04 na ng gabi nang maideklara itong fire out. Bukod aniya sa mga ari-arian, nadamay din sa insidente ang katabing notary office at ang kinukumpuning kotse sa naturang vulcanizing shop. Kami po sa Legazpi City Fire Station po, palagi naman po kami nagpapaalala. Lahat po ng mga fire safety tips sa anumang okasyon po, sa anumang panahon ay binibigay po namin para makaiwas po tayo sa mga sakuna, lalo na po sa sunog. So, yung mga nangyaring sunog po kahit gabi na nangyari po talaga. So, bago po tayo matulog, bago natin iwanan, kung iiwan natin ang ating mga properties, so make sure po na kung wala nang paggagamitan ng ating kuryente, at least naka-off na po yung mga circuit breaker, lalo na po yung main breaker. So kung may naamoy po kayong kakaiba na parang foul smell, yung parang nasunog, huwag po kayong magpakampante na walang mangyayari kasi amoy sunog na po yun, baka po mag-ignite, mas lalong hindi nyo mapansin kagad, biglang lumaki na po ang apoy. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ng BFP ang sanhi ng sunog. Iniimbestigahan din kung sinadya itong sunugin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.